Magandang ano po, magandang tanghali po mga kaibigan. Meron tayong na-receive ngayon po na galing po sa probinsya. Shoutout po kay Boss Efren Ono. So from Baligang, Kamalig, Albay. Okay. So ito po, for tuner po ito, no? So blackout daw po siya. So i-re-repair po natin. So ang courier po niya ay LBC. Nung isang araw niya pa yata po ito pinadala nung Friday. Yan, ngayong Friday or ano yata, Webes. Ito, ngayon ko lang po na-receive. Then, ito, gagawin ko na po kagad. Then, kung ma-receive niya po yung video ko, ngayon din, at mapanood niya, at makapagbayad po yung customer natin, papaship din po kaagad natin ngayon. Okay, so ano po ito, Fortuner. From Albay. Okay. So papaship po na. I-re-repair po na muna natin to. So blackout po siya. Okay. So check po natin. No? Ayan. Tapos yung customer naman po, kinonfirm niya naman na papalitan niya na rin po yung ilaw. Ilaw nito. Para mas maganda po. Saka usually po mga ganitong model naman po talaga, tali din na po yung ilaw kasi sobrang tagal na rin po. Yung ilaw po niya usually, ang guaranteed po nitong mga ilaw na ganitong LED, mga 5 years lang po talaga. Tapos more than 5 years, yun, nag-i-start na po siyang lumabo. Kaya palitin na po siya. Okay, check ko muna. Check ko muna po, no? Check muna po natin. Okay, so yan. Okay, so blackout po siya. So Fortuner, i-re-repair na po natin. So inspection muna natin, no? Okay. So far, wala naman pong damage yung gauge. Okay, good naman po. Wala naman po siyang mga anything crack. Okay. At yung customer po natin, meron po siyang recommended na kulay. Base po dun sa pinadala kong selection ng mga color combination. So maganda po yung napili po niya. So mamaya po after ko magawa, papakita ko po sa inyo. Yung tutorial po ng pagpapaklas ko po nito, naandun po sa mga naunang YouTube vlog ko. So, pwede nyo pong tingnan kung gusto nyo yung pag-aralan. Pwede nyo pong pag-aralan. Yan. Pagaling na. Pati po yung pagtatanggal nito, may technique po din yan, no? At saka yung pagbabalik. Andun na rin po sa mga naunang YouTube ko po. Yan. Okay. Pagaling po natin muna to. Ano muna natin, i-check po muna natin siya. Ingat lang po sa pagtatanggal nito kasi itong LCD babasa rin po siya. Wala po kayong mabibilhan niyan. Okay, yan, may itim na rin pala yung LED talagang palitin na, oh. Yan, okay, verify muna natin, boss, mga kaibigan. Para makita po natin at ma-confirm. Yan. Check na po natin. Ito po usually ginagawa ko po talaga to for verification nung mismong gauge bago ko po umpisahan at ma-confirm natin sa customer na yun nga po talagang yun po yung talagang sira po talaga niya. Pero confirm naman po talaga to. Pero inaano ko lang po. Binavalidate ko lang po. Para at least makita rin po ng mga manonood natin. At saka yung mga gusto mag-try maggawa ng ganito. Para tulong na rin po sa kanila. Ayan po natin. Yun. Ayan, meron po. Pero yan, matagal pong umilaw yan, no? Usually it takes time. Sa ngayon, okay siya. Kasi nainitan siya. Siguro during travel.
Pero pag nakasalpak na po yan sa unit, ang tagal na pong ayan, wala na naman. So ayan, sige, gawin na po natin, no? Sabay na po natin papalitan yung ano, papalitan yung LED kasi malabo na rin po. So okay, papalitan po natin yan ng mga pyesa, diode, IC, capacitor, lahat po yan. Isang set na po. Okay, so balikan ko po kayo after nito. Medyo matagal-tagal lang po ng mga isang oras po. So, okay na po mga kaibigan. Boss Efren, okay na rin po, no? Napalitan na po natin. Ito po yung mga pinalitan natin, no? Lahat po yan, isang set po siya. Isang set po siya lahat, no? Para at least hindi na po pumalik yung sira. So, ito po, puro po mga brand niya yan. Yung nilagay natin dyan. Okay, so mga ano po yan, mga diode, IC, capacitor, pati po yung LED. Sinabay na rin po natin kasi ano na yan, sunog na. Yan. So power up na po natin mga kaibigan. Kanina, namamatay kanina eh. Oo, mag-on, tapos mawala ngayon. Ayun, ang liwanag na. Ganda. So bilangin po natin, no? 21 po yung LED niyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Teka lang, ulitin natin, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yan. Sakto po. Sakto yung LED. Okay. So, ngayon, ito po. Meron pong color yung nirequest si customer natin, mga kaibigan. So, combination po siya ng pula, ng blue at saka pula. 0 to 4, blue, 5, 6, pula. Tapos 0 to 120, blue, 140 to 200, pula. Tapos may touch po ng kulay red yung H at saka yung empty. Pati po blue naman yung cool at saka yung full. So, yan. So, ikakabit na po natin siya, no? Okay. So, linisin po muna natin itong cover bago natin ikabit. Kasi po, ano na po ito eh. Madumi. So, ito po, tanggalin nyo po itong cover na plastic dito. Ayan, para malinis nyo po yun. Dumi po, oh. Para mas lumito po yung liwanag niya. Okay. Ayan. Ayan, ganda na, oh. Tapos ito, ganun din yung loob. Isin po natin yan. Tapos balik na po natin. Okay. Ayan, kabit na natin po. Then ito, bis lang na may kabit ito, madali lang pong ikabit yan. Check na lang po sa YouTube ko, no? Sa mga naunang vlog ko po. Sumala lang. Okay. Ayan. Yun. Dapat na. Tapos itong LCD. Punasan muna natin itong LCD. Ayan. Okay. Tapos ingat lang po sa pagsalpak nito kasi babasa din ito eh. Wala po kayong makukuhanan nito ng LCD lang. Bili po talaga kayo ng gauge. Dito, salpak na po natin. Ayan. Okay. Tapos ito po. Ito may setting po ito, no? Taas muna. Initial setting. Tapos dito sa gitna ng letter C. Okay. Tapos ito naman, taas muna. Yung una setting yan bago ito sa gitna ng letter E. Pag napasobra, tanggalin nyo ulit bago yung salpak nyo ulit. Ito naman, itong KMH, nasa dulo muna umpisa. Tapos sa zero. Ito walang problema to. Kasi talagang zero talaga yung kanyang ano, initial setting. Ah, ganun din to sa ano, RPM. So, zero po siya. Tapos, pagkatapos nyo mong iset, iikot nyo po muna para pumalaman nyo baka may sumasayad. Okay, so ayan, ikot nyo muna ha. Pag wala sumasayad at hindi nakatapat sa zero, iangat lang natin ha.
Pag may sumasayat po, iangat niyo po ulit. Kasi hindi po hindi po aangat ng ano niyo, needle. So, ayan. Tapos igitnaan niyo po lang, no? Kasi ano yan, magka-calibrate po yan. Then, itong secondary cover. Linis lang po natin. Okay. Ganyan. Okay. Then, ito po. Ito naman po. Inisin natin ng acrylic cleaner. Ayan. Para magandang tingnan po siya. Para bagong-bago po. Ayan. Ganda na o. Parang ba. Para kayong bumili sa kasa. Dami o. Puro. Likabok. Hindi kasi lalilinis yan eh. Ganda na o. Pintab. Panalo. Dahil niya pa bumili ng bago. Ayan. Tapos ano lang po ito. Brushin niyo lang po yung loob para yung imulmul ng basahan mawala. Sagahan pa natin ang isa. Okay na. Ganda. Okay, dasalpak na po natin, no? Yan, ganda, oh. Pintab. Mapawarap na po natin para ma-calibrate na po siya. Okay. So, tingnan na po natin yung ano, no, finished product ng color combination. Ang ganda po niya, no? Ganda po na napili ng customer natin. Okay. So, ano natin, no? On. Yan. Yun, ganda, oh. Yan. Panalo, ang ganda. So, okay. So, yan na po. Okay na po siya. Linaw pa, oh. Bagong-bago. Yung color combination, ang ganda. So, okay na po ito. Pwede na pong i-ship ngayon. Kare-receive ko lang. Ship na po kaagad pabalik. Kasi kailangan po ng customer ito kaagad. So, ayan. Mga kaibigan. Marami. Boss. Efrem, maraming salamat po. Mga kaibigan, yung service ko. Sa Quezon City Circle pag Linggo. Pagka Sabado naman, no, Bali. Pagka weekdays, dito lang sa Cavite. So, check nyo na lang po yung mga details ko. Pati cellphone number. Doon po sa description ng bawat video ko. So maraming salamat. Thank you po sa lahat.